Hello guys, good evening sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na yun pong weekend ng October 27 hanggang 30, 2023, Friday hanggang Lunes. At ito pong ating Tagalog version. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Apoitis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Well, mukhang meron tayong sad news dahil po baka na yung November magkakaroon tayo ng mga sunod-sunod na bagyo kasi yun po ang mga pinapakita ng mga computer models sa mga oras na ito. Particularly ang American model kung saan dalawa, tatlo, baka apat pa na tropical cyclones na sunod-sunod ang posibleng papasok po ng Philippine Air Responsibility. But let's hope and pray na hindi po ito matuloy at mag-recurve. And then yung European model na pinakamagaling na model sa buong mundo ay nagpapakita rin ng isang tropical cyclone na yun pong pagkatapos po ng eleksyon at All Saints Day between November 2 to 4. At mukhang namimilig ko po ang Gitnang Luzon at Kabikulan dito po sa posibleng pagbuo ng isang bagyo sa mga araw na yan. But again, ang probability niyan, which is still 8 days to go, ay nasa 15 to 30%. Kaya babantayin po natin ito closely, lalo na po next week, pagbalik natin sa Lunes, baka may clear picture na tayo kung ano magiging senaryo nitong mga tropical systems. Kagaya ng sinabi ko during the past few weeks na napakatahimik po ang Oktubre, mukhang magkakaroon po ng rebound dyan pagdating ng November o December itong mga tropical systems na ito. Lalo na ngayon na medyo mainit po ang karagatan ng Pacific at yung oceanic heat content ay napakataas. Okay? At sa nakalipas nilang araw, meron ting isang malakas na maliit na bagyo na tumama po sa Acapulco, Mexico. So, medyo scary po ang mga ganitong dalawang buwan o nauhuling dalawang buwan ng 2023. I-pray lang po natin na lahat po sila ay mag-record, walang landfall, para okay po ang ating Pasko, okay ang katapusan ng taong ito. Okay? At bago tayo magsimula, gusto ko ulit i-promote itong Climate Action Center ng komunidad. Ito po ay napakagandang tool na magagamit ninyo, lalo na yun panahon ng climate change. Malalakas na yung mga bagyo, mga thunderstorms, mga kidlat. Kasama din po dyan ang mga lindol at mosquito index, pati mga pagbabaha, okay? Pwede nyo isama dyan sa Climate Action Center. Yung interested, punta lang po kayo sa typhoon2000.ph, yung website natin. At nasa pinakaunang banner po yan. At i-click ninyo, pupunta po kayo sa isang Google form para mag-fill up ng mga questions na itatanong sa inyo ng komunidad. And then kapag nasabit na po ninyo, after a few hours or within the day, si Mr. Aaron Cabasal, isa pong data scientist ng komunidad, ay kukontak po sa inyo. O kaya, pwede na ninyong kontakin siya kaagad with cellphone number 0976-163-7245 o i-email siya sa aaron.cabasal@comunidad.co para malaman ninyo kung ano po itong Climate Action Center. At ito po ay effective po sa mga LGUs. May mga ilang LGUs na po sa Pilipinas, lalo po sa Metro Manila. Ang Siargao kasama po dyan. Ang kumuha na po nito para matulungan po ang kanilang komunidad. Okay? So, ito pong Climate Action Center ay very much suitable po sa mga LGUs, mga big companies, and large organizations. So, kung gusto po ninyo, punta lang po kayo sa ating website, typhoon2000.ph, i-click lang yung banner para mag-fill up po ng kailangan i-fill up. Kung gusto po kayo malaman kung ano po itong Climate Action Center. Okay, so yan po ang about this komunidad product. Umpisa na natin ang update. Medyo
meron tayong slightly bad news pa as of this time kasi hindi pa siya purely bad news, but ito po ay hula ng mga computer models na posibleng 1, 2, 3 o 4 na bagyo ang posibleng mag-form sa buwan ng Nobyembre. Okay? Pinapakita po yan ng American model. Mamaya, papakita namin sa inyo mga sunod-sunod na systems. Hopefully, sana hindi matuloy o mag-record po at walang landfall sa ating bansa. So, itong GraphSat natin na yun ay nandyan pa rin yung shallow LPA. Halos hindi kumikilos. Nakalipas sa 3 araw na po yan. At ito ay isang kandidato din na posibleng mag-develop sa darating pong November 2, 3, or 4. At medyo magpo-form po siya dito sa malapit na sa Bicol at Central Luzon. Kaya all eyes tayo dito. Kasalukuyan, naka-embed po siya sa isang aktibong monsoon trough na nagbibigay po ng mga paulan sa Mindanao, Visayas, Palawan at Sulu Archipelago. Mga localized thunderstorms kasama po dyan. So, sa ngayon, nandyan pa rin po siya trying to organize. Samantala, ang mahinang amihan ay patuloy pa rin nakaka-apekto sa coastal na areas po ng Hilaga at Silangan Luzon, kasama po ang Bicol region. So, may mga inaasahan po tayong mga panghapon o panggabing mga pabugso-bugsong ulan. At lalo po yung lalakas kasi ito yung frontal system. Pag alis niya, mag-create po siya ng tinatawag nating shear line. So, baka magpaulan po sa Visayas at Bicol ngayon darating pong linggo hanggang sa election day. Okay? Ng barangay local elections. Sa Monday na po yan, October 30. So, good luck po sa mga kandidato, sa mga kanya-kanyang barangay. Ayun, makatulong po kayo sa inyong komunidad. Now, tingnan natin na yun ang fast animation. So, yan po. All clear po sa Pilipinas. May mga isolated thunderstorms lamang. But ito po yung low pressure na binabantay natin. Nagtatry po siya mag-organize. Meron na po siyang form na outer bands, but hindi pa po siya aktibong LPA. Shallow pa lang po niya o napakahinang LPA. And then sa ating zoom in sa animation ng windy.com, kita po natin dyan mga localized thunderstorms na lalo na po dito sa may Davao area. Malalakas ang thunderstorm at dito rin po sa bahagi po ng central o gitnang Luzon. Kasama po ang Ifugao, Benguet, Pangasinan. So, may mga ulan po yan. At dito rin po sa Bicol region, may mga maliliit na patches po ng mga padaan-daan po mga ulan mula sa Albay, Camarines Sur at Camarines Norte. So, take all necessary precautions lang po sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas. Now, ito po yung easterlywave.com ensemble ng European model. Ito yung latest at lalong dumadami po ang itim ng mga dots at lines dito po sa may east of Bicol. Okay? So, posibilidad na magiging tropical depression, tropical storm, or severe tropical storm is not out of the woods. And po, makakapal po yan dito. So, baka dito ang point of origin niya. So, let's hope and pray hindi po ito matuloy. And sa ating wind forecast mula sa European model for the next 3 days until Monday, bukas po na Sabado, lumalakas na yun ang mahinang amihan dito po sa Silangan Luzon at Bicol region. Ito po yung shallow LPA. Ito po yung frontal system. Linggo po ng hapon, inaasahan pong lalong bababa po itong northeasterly wind flow o yung mahinang amihan. At posibleng may mag-form po dyan na shear line, nagpapaulan sa Bicol at Visayas na yung darating pong Monday. So sa Monday yan po, lalong lumalakas po yung hanging amihan dito po sa silangan bahagi po ng Luzon kasama po ang Bicol at may posibilidad na magkaroon ng shear line dyan. And then ito na po yung LPA. Okay? Kung i-move forward natin until November 5 para malaman ninyo in advance, alam natin long week ahead. Halos sa buong linggo next week walang pasok, yan po sa election at sunod na po yung All Saints Day. Now sa October 31 ayan na po yung LPA nagpo-form. Wednesday November 1 ayan na siya. Tuesday November 2 mukhang mag-form na po siya dito bilang isang active LPA at posibleng maging tropical depression sa
Friday, November 3 or tropical storm. At mukhang bababa dito sa may coastal areas po ng Northern Bicol. At sa Sabado, November 4, mukhang malakas na tropical storm na po ito sa may Daet area o Camarines Norte, heading towards Central Luzon. And sa November 5, nakalabas na po yan sa West Philippine Sea. Dahil po sa early morning ng November 5, tatawid po siya ng gitnang Luzon. So yan po ang 8-day to 9-day forecast ng European model, which is still highly uncertain. Hindi pa po yan sure, okay? Magbabago pa po ang track niya, magpa-fluctuate, baka matuloy, ay baka hindi pa ito matuloy. So manalaman po natin yan. But as of this time, nasa 15 or 10%, 15% up to 30% ang probability na ito po ay magiging mahinang bagyo dito sa may coastal waters ng Bicol. So, all eyes tayo. Sa Monday, may bagong update po tayo. So, ito po yung European model. So, nakita po natin, medyo mataas yung kanyang location. At saka bababa po siya dito. Okay? And then, tatawid po ng Central Luzon. So, mangyayari dyan, pag ganyan po ang galaw niya. Okay? Pagdating po dito, unti-unti na po siyang bababa. Ganyan, no? And then, dito po siya lalabas. So, yan po ang tracking, possible tracking nito. But again, ang probability po nito ay napakababa pa po. Okay? So, hindi pa po ito sure. So, malalaman po natin yan. Once na pumasok tayo sa 5 or 3-day forecast ng system na ito, mas mataas na po ang probability. Ngayon, yung American model, ito ang pinapakita. Okay? Puntahan mo natin. Start tayo sa October 30. And po, mag-form po siya dyan. Stationary, dahil mayroon pag isa dito mag-form. May konting Fujiwara, but maghiwalay sila. Ito magla-landfall dito, October 9. And then, October 10, 11, papasok po siya sa Philippine Air Responsibility and po, pato na naman sa Northern Luzon. So, sa American model, mukhang may landfall at medyo malakas po ang mga weather systems na ito. So, halos sunod-sunod po yan at mayroon pang maliit dito at mayroon pang isa dito. Okay? And then, meron pa po isa pa. Yan, 1005. So, it's still early to tell kung saan talaga ito. Pabago-bago ang forecast. So, hintayin natin na pumasok sa 5 or 3-day forecast left para hintayin natin umabot sa ikalima o ikatlong araw na forecast para at least alam natin kung ano na po ang pinaka-higher probability. Kasi ang mga forecast na ganito ay napaka-uncertain. Marami pong pwedeng magbago. So, very low probability. So, let's wait and see. Okay, we'll keep you updated on that. Sa Monday, may latest update tayo dito sa mga potential na weather systems. Lalo na po yung November 3 to 4. Sana hindi yun matuloy para hindi masyado apektado ang ating first week of November. So, sa rain forecast for the next 3 days hanggang Lunes, sinasampo natin ang pabugso-bugsong ulan sa Kabikulan, lalo na po sa coastal waters nito like Partido District, Catanduanes at Eastern Albay dahil po sa posibilidad ng isang shear line. So, magkakaroon po dito ng shear line pag ganito hanggang sa may area po ng Mimaropa at Visayas. So, yan po ang papaulan sa atin. Okay, so, dyan muna natin itatapos ang ating update and we will be back sa Monday para ibigay sa inyo yung pinaka-latest output ng mga models tungkol dun sa LPA, na shallow LPA at mga potential pang mga susunod na tropical systems na pinapakita po ng American model. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padog papaalam. Bagingan po tayong lahat. #, Weatherwiser. Happy Halloween to all. Although sa 31 pa po ang Halloween night, but advance happy Halloween na po. Dahil ang iba magkakaroon na po ng trick or treat na yung darating pong weekend. And then, mag-iingat po tayong lahat. Enjoy ang weekend at maraming salamat po sa panonood niyo sa ating channel. God bless po sa inyo lahat.